hahawakan ninyo para sa stats. If you know how to use time, tingnan ninyo yung mga mahihirap. Bakit sila... Lea Firater, ako po ay taga Cebu, na lockdown dito sa Dumaguete City hanggang ngayon. Tinataas ang counting... ...ah... Uh ng COVID sa DOH kasi tuob at sa natuklasan ni Gov Gwen, hindi naman ganon kadelikado ang COVID. Pinapahiya nila po. I think there is an unseen hand, mga kababayan, directing all the activities. Kawawa naman kayo dyan sa Cebu. Kawawa kayo. Pero nasa, nasa kay, kay, tingin ko eh, palaban naman itong si, si Governor Gwen. Kaya nga po, baka na nanonood sa atin yung ating uh, gobernador. I, salute you, Governor Gwen, dyan sa Cebu. I think mas maganda magsarili kang ano, independent experts. You commission your own men and check all the data ng DOH there. So that mayroon kayong basis sa inyong mga decision in the future. You check the deaths, especially. Those infected. You check kung talagang sila matay sa COVID kasi may mga nagpaabot na sa amin po na mga taga dyan po sa inyo nililista as COVID patient. Just like what, what's happening in America. Ganon din. Then, yung cause of death, gawin po ninyo yung ginawa sa, sa Italy, ng Parliament ng Italy. Yung ginawa, hindi inilibing, o hindi, hindi krinimate, pina-autopsy nila. To find out the truth, if it is COVID, talaga, ang cause of death. Kasi pag napaniwala kayo diyan, ng kanilang mga ginagawa, sabi ko sa inyo, iikot lang tayong iikot sa ganon. Isang araw, sabi ko sa inyo, dadapa tayong lahat. All of us. Sino nagsabing na, ganon, na, So kanina kinikwento mama sa Bagyo? Si Vivian Beles? Ano nagsara? Sa Bagyo yun? O, kita ninyo. Sa Dabao, yung best hotel doon, Polo, sarado na. Iyong Cebu, mga kababayan, napakagandang uh, city. Nakapunta na ako dyan sa Cebu. It's like Manila. And in fact, mga kababayan, ang Cebu is a biblical city. Sheba. The ancient name for Cebu is Sheba habila, you see, and Sheba sibo is rising, as prophesied in the Word of God. It will come during the this end days, mga kababayan. Di kayo naka nakikita ninyo ang sibo as being, uh, as ri a rising city. Anong bansa, anong, anong lungsod dito mga kababayan? Sa ating uh, bansa ang tulad sa Cebu. In terms of progress, hindi natin matatawaran ng Cebu. They have the uh, ano, airline company. Nakapangalan sa Cebu, Cebu Park. Kita ninyo? Cebu Pacific. <laughs> ni ang Manila wala. Yung Manila International Airport naging Ninoy. <laughs> Gusto nga ang papalitan ni Pulong gawing Pilipinas. Ah, ano ito? Pa papapi. <laughs> Pandai digang paliparam ng Pilipinas. Papapi. <laughs> okay na nung <laughs> Okay, ibalik na lang po ninyo, uh, congressman, yung dati. <laughs> Ginaw ang papapi. eh, talaga. <laughs> you see? At ang daming magagaling sa Cebu, na Cebu, Cebuano, Cebuana. And you will not, ano, uh, you will not be surprised kung bakit yung Cebu, ang tingin sa sa Manila po Imperial Manila ayaw nilang magsalitang Tagalog. Ayaw doon. English na lang sila, wag lang Tagalog. Ariba. <laughs> Hello po. Opo, ano po yon, sir? Oh, good morning po. Ah, eh, eh, e onir kita pa. Ah. Gusto nilang kunin yung bayanihan to na 1.3 trillion na pira. Gusto nilang hati-hatian para justification nila. Kasi ah. nila sa bayanihan 1 na COVID sa Manila, kaya tinira naman nila yung Cebu para makuha naman nila yung bayanihan to. Kasi ah. malaking pira, hati-hatian nila. Ganon yun. Kaya yung COVID-COVID na yan, ginawa yan para manalo si Trump. Aba. Kasi hindi sa Amerika, November 13. Aba. Walang COVID, hindi totoo yung COVID. Inuloko lang nila yung mga tao. Nasa Amerika ka ngayon? Kasi, kasi, nasa Amerika o, ka? Kasi ano naman, si, oh, ito naman si tatay, sunod-sunuran siya din sa COVID-COVID na yan para makahiram ng pira. Kasi pahiramin siya ng pira. Pag hindi yan pinahiram, malis na yan. Ganun ang style ng matanda na yan. Kasi, kasi gusto niya kumuita ng pira. Kasi gusto niya, tutakbo ulit yung anak niya, pati siya. Sila ma rin maghawak ng Pilipinas. Ganon yun ang style nila. Kaya, uh. iluto-uto nila yung mga tao. Dito, sirado yung mga shop, pero pwede ka bumili ng alat, pwede ka mag-inom sa labas. Dito saan pa, niya, saan ka po dyan sa Amerika? Basta dito lang sa Amerika, sir. Ah, basta't nandiyan ka sa Amerika? O, sige pa, maraming salamat. Okay bili ng mga alak sa labas na sila mag-inom. Wala pa kailangan yung polis. Basta uh, wala gulo. walang gulo. Basta walang gulo? Ganun lang yun. Oo. Ah. Basta, uh, uh. basta walang gulo. Inom kayo dyan. Inom. Bili kayo. Ganun lang. Aba. Kaya yung si, si Matanda, katulad ng Marawi, anong ginawa nila? Nahinto yung Marawi kasi wala na pera. Uh, wala na nagbibigay. Ngayon yung COVID, wala yung bibigay. Kaya palaging COVID. Pag hindi na magbigay yung, hindi na magpa-out yung mga ibang bansa, i-stop na na yun kasi wala na siya mukhang Wala na. Wala lang yun. Oh, ah, sige po. Salamat po. Uh, di bueno, mga kababayan. Amerika pala yun. Kala ko Cebu. Uh, Felipe Ominga Jr., DOH Undersecretary Bergeri, bakit pinagbawal ang taob? Hindi po taob. Toob. <laughs> Dahil sila hindi booking. Rosalie Mariano, more indictment to come for those corrupt politicians around the world. Ruben Dosa, sige ang extension ng lockdown, Manoy Raymond Amistad, ibalik na lang ulit sa MIA. Ah, uh, Christine Gutierrez, Queen of Sheba, one of the King Solomon's wife. Uh. Sheba Sibo, Miss karoro Kalukuan yang COVID na yan Mercedes Magbanoa Mia, maganda pa Rosalie Mariano See what happened in Cebu right now pinag ng mga globalist It's a big fight for Cebuanos Si Trump Fighting for globalist, tingnan ninyo ang ginawa sa kanya. May kakampi si Trump, si Duterte, wala. Uh, Miss Caroro, yes, matalino yan si Governor Gwen sa Cebu. Kasi hindi exactly ang report ng COVID-19. Minsan biglang tumaas, minsan naman biglang baba. Iwan ang ibang namatay na sa ay nawala. Puro na lang po COVID. Sara de la Cruz, watching from Bantayan Island, Cebu. Magkuhan po kayo diyan sa Cebu. Magvideo kayo at ipost ninyo. Tulungan ninyo yung inyong uh, lugar. Watching from Bantayan Island, Cebu. Steam inhalation. Mabuti sa may mga lagnat. Ginagawa namin palagi. Should, should, guden, serdan, maayong odto watching from Talisay, Cebu. Pakibati man po kasama ko. serdan ngayon, nanonood, Jonathan, Dave, Jerry. Ma, ano yun? Makmak, Bunso. Ogbrad, Brad Elwar Guden, salamat po sa pagbasa Sir Dan. God bless. Fair Mission, Sheba, the, the, Queen City, will rise. Rise up against the cabal. The ships of Tarsis will go first according to prophecy. Go, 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 Governor Gwen. Manindigan po kayo, go. Huwag pa uuto kayo dyan sa, sa Cebu. And we salute you sa inyong tapang at sa inyong uh, magaling na pamumuno as you recognize the tradition, uh, the traditional healing, pala, hindi tradition, the traditional healing, Yang uh, Shiba, mga kababayan, Sibo, napakayaman ng uh, kanilang uh, history at napakayaman ng kanilang lugar. At tanaw lang po sa kanila, mga kababayan, ang Garden of Eden. Tanaw lang po sa kanila. You see? The Eden Lost that was uh, described by our national hero, Dr. Jose Rizal. Tanaw sa kanila sa Cebu. Ezekiel, Jed, Pahes, Serdan, magandang tanghali po dito po sa Cebu parang may gira hindi po malala ang sitwasyon ng covid dito. Tinatakot lang ng ating gobyerno ang mga tao kahit si Gov Gwen hindi naniniwala sa mga sa DOH. Amigo Fernando, magintay lang po at magtiwala lang sa ating pangulong Duterte dahil. Uh, ang tingin ko po sa kanya ay sumusunod mo na siya sa agos ng dagat at hinihintay niya lang makakita ng pangpang -pang para makadaong para lumaban. Uh, Ronnie Roni Pagal, ginawa ng panakot ang COVID para maging sunod-sunuran mga tao po, Sir Dan. Yung nag-react kanina, itong si, ano, si amigo, oh, si, ano, si amigo Fernando. Tingnan natin, uh, the first six months, kung magbabago yung posisyon ng ating Pangulo. Once the, the loan from World Bank, from ADB, from IMF, alam po ninyo kung magkano na yung yung inuotang. Yung otang. I-update ko po kayo. Ito yata. Ngayon, hindi. O, oh, ito. Philippine loans for COVID-19 response now at 5.758 billion dollars. Ngayon, tingnan natin kung uh, tumitsin po lang yung ating pangulo. Kasi nga po, sabi ko sa inyo kahapon, it could be, mga kababayan, that there is a kolatilya. Col The lockdowns could be included in the Colatilia. The protocols that should be strictly observed, the social distancing, the mask uh, wearing and everything, the quarantine procedures being implemented by the government could be part of the Colatilia for the release of the loans. Ngayon, pag-alimbawa na-release na, -release na na-approve na, na-release. Na Tingnan natin kung magbabago yung yung posisyon ng ating Pangulo. Then the, the President will end the lockdown. So ang ibig sabihin nun, mga kababayan, ah, sumunod muna yung ating Pangulo. For it is part of the colatilia. Kasi nga po, ang description ng loan for COVID response. Kung wala ng COVID, wala nang re-responsan. At <laughs> tama ba yan? Wala nang... Di ba? Parang kung sa kaso, it is smooth, anya, in academic. Parang yung uh, case ni Kalida against ABS-CBN, it was thrown by the Supreme Court. It is, it becomes smooth in academic kasi, kasi yung franchise, Nag-expire na yung 42 case, 'di ba? Eh ano? You know, binasura ng Supreme Court, of course. Naturally, ibabasura 'yon kasi the subject of the corwaranto, wala na. Nag-expire na nga. Ah, oh. din dito mga kababayan sa loan. Ang description, loan response, oh, loan response. COVID response. That is the description sa sabi ng World Bank. Yung purpose anya ninyo ng law na inapprove namin for COVID response. Ngayon, wala na kayong i-response na COVID kasi sabi ninyo, hindi man kayo naniniwala sa COVID, wala mang COVID. O ba't kayo uutang sa amin? <laughs> Di ba? <laughs> Ba't kayo utang sa amin? O, tapos na. O, anong nangyari lang, inaubos mo na yung fund natin, tapos pinabayaan tayo. Pero anya, kung tuloy-tuloy yung COVID ninyo yan, of course, we are uh, to release. Kasi may COVID kayo. Sabi ninyo, wala ng COVID, hindi kayo naniniwala. Hindi, walang loan. <laughs> Nalang yung buhay natin to. Sabi ko sa inyo, sinilo po tayo sa totoo lang. And this loan, mga kababayan, will uh, last for 29 years. <laughs> 29 years na babayaran. Ang grace period niya, 10 years. So after 10 years, mangunguliksyon sila. Ayaw man sabihin kung magkano yung interest. <laughs> Sabi ko sa inyo, <laughs> Parang tinalian po tayo ng IMF World Bank. Ah, an entity under the United Nations, under the globalist cabal, iginapos po tayo. Ganon sila katoso, mga kababayan, sinasabi ko sa inyo. Christine Gutierrez, noon pa man Cebu province, ay may pinakamaraming syudad, Cebu, Mandawi, lapo-lapo, etc. Maganda sa Cebu at may tinatawag na Beverly Hills, at Port San Pedro. RAD house viral. Gusto ni Bergeri pagkatapos ni Gobgoyen pagtoob ipaligo niya ang ipinagtuoban kaya laban lang Gobgoyen.